legacies para sa kapakanan ng susunod na henerasyon. Yan po ang nais ni Pangulong Benigno S. Aquino III. Magandang umaga Pilipinas. Ako po si Cathy San Gabriel, nag-uulat live para sa 10 o The Outstanding Filipinos Awards 2013 o TOFIL 2013. At ngayon pong umagang na ito ay kikilalanin po ang mga kontribusyon ng mga natatanging Pilipinong tumutulong sa paghubog ng ating bansa tungo sa kaunlaran. Kami po ay inyong napapanood live mula sa Alabang, Muntinlupa City at napapanood nyo rin po ang coverage na ito mula sa live streaming via www.rtvm.gov.ph. At habang inaantabayanan po natin ang pagdating ng Pangulong Aquino, kanina po natin ang live feed mula po yan sa loob ng auditorium kung saan nag-umpisa na po ang programa at puno na po ang venue para saksihan nga ang pagpaparangal sa tatlong natatanging Pilipino na nagbigay ng kontribusyon tungo sa paghubog ng buhay ng mas nakararami. At inaasahan po ang sa okasyong ito makikita natin ang pagbibigay ng welcome remarks ni John Enerio na siyang Junior Chamber International Senator at National Chairman para sa 2013 TOFIL Executive Committee. Inaabangan din po ang tugon ng mga awardees bago magbigay ng talumpati ang Pangulong Aquino. At kanina po ay na-interview po namin si Ginoong Renato Lim. Siya po ang Chairman ng Council of Advisor ng TOFIL. Mr. Lim, bigyan niyo po kami ng background tungkol sa TOFIL Award. Yeah, okay. TOFIL actually is a project of the Manila JCs in 1988. But since the national president of the Senate is in the person of Mr. Joe Halilico, wanted it to be a national project, he recommended that instead of Manila making it their own chapter project, ginawang national project yan. So TOFIL was born during the time of past President Joe Halilico. The problem that arises immediately was the funding for the TOFIL. So we thought of going to Mr. Ting Aylon, who is a JC Senator himself, if he can be the sponsor for this project. And Mr. Aylon did not even hesitate. He immediately approved. So it becomes a partnership of the Philippine JC Senate and the Insular Life Assurance Company, a national project. TOFIL actually is a project which wants to recognize people above 41. Because we have the Toy M project also in the JCs, the 10 outstanding young men. But we thought that some people who are already 41 and above are already outstanding in their own field of endeavor. So TOFIL was born because of that. Mr. Lim, can you tell us more about the selection process? Paano po pinipili yung mga awardees natin? Well, it has gone into several stages already. Initially, there was no procedure at all. We called some members of the board to select people who they feel is outstanding in their own field of endeavor. And as a matter of fact, President Macapagal was one of those chosen by the Board of Judges. But it did not go into any process at all, although we did not question that Macapagal is really outstanding. So we thought of coming up with criteria, we thought of coming up with procedures in the selection of the Outstanding Filipino Award. Then we immediately, one of the first thing that we did is to disqualify past President of the Philippines to be nominated because we felt that what could be higher than being President of the Philippines. So ano po yung mga katangian o kontribusyon or achievements na hinahanap nyo po dun sa mga awardees? Well, first and foremost is the impact on the community, the impact on the whole country. What endeavor has he done to improve maybe the quality of life of the people? But there are so many field of endeavors like medicine, education, government service. We always recognize people in their respective field. But one of the most important thing is being able to write
meron silang mga articles written about their own field of endeavor. Now, because of the process involved, marami na rin kaming pinagbago like national artists. We felt that what could be higher again if you are an artist when you're already recognized as a national artist. So we disqualified already those who are already national artists. Government service. We disqualified people who are already still in government because it can be adjudged as bias because they are sitting in government. So we disqualify them, particularly candidates of political position. Then we also disqualified those previously awarded the 10 outstanding young men who is being nominated for the same field of endeavor. There was one candidate who was already a TOEM awardee na nakalusot. He became TOFIL awardee also. I will not mention the name anymore. But because of that, again, we changed some regulation that if you are previously nominated or awarded the TOEM award and you are now being nominated for the same category, you are automatically disqualified. Maraming salamat po sa inyo, Mr. Lim. Okay. Yan po si Ginoong Renato Lim, ang chairman ng Council of Advisor ng TOFIL at pinaliwanag po niya kung gaano po ang screening process para sa mga awardees. At gaya nga po ng aking nabanggit kanina, 3 po ang bibigyang parangal ng TOFIL Awards 2013 ngayong umaga. At isa po dito ay si Ginoong Arsenio Elia. Siya po ay forester at scientist mula sa DOST Forest Products Research and Development Institute. Siya po ay kilala sa kanyang pagtulong sa mga komunidad na kumita mula sa pili tree sa pamamagitan ng pag-harvest ng resin ng mga ito. At the same time po ay natutulungan po ang ating kapaligiran. Panoorin po natin. Ginoong Elia, kayo po ay isang forester. Pakipaliwanag po sa amin yung ginagawa ninyo sa inyong profesyon. Well, actually, ang forester kasi is napakalaki, naka-broad itong topic, but then may kanya-kanyang specialization ng forester. Kami kasi, nagkataon ako kasi, I'm a wood technologist, wood anatomist, and a wood scientist. But at the same time, yung forester kasi, yung mga nasa diin na nagre-regulate sila ng forest, kung paano nila pagbubutihan ang pag-regulate ng pangungulitan ng mga kahoy o pagkuha ng ibang produkto na nakatagpuan sa kagubatan. Gaano kahalaga po ito para mapigilan po natin yung epekto ng climate change? Ano po bilang forester ang inyong magiging kontribusyon po? Well, of course, as a forester, lalo na ngayon may climate change tayong tinatawag, but then kailangan maanohan natin ang mga tao na puputulin ng mga kahoy. Kasi itong pag pinutol mo ang kahoy, ay mawawalan tayo ng carbon dioxide, hindi ba? So, kaya umiinit ang panahon sa ating palibot dahil wala na mga kahoy. So, pinoprotektahan namin na ang mga tao, tinuturoan ko ng proper way of extracting resins na hindi mamamatay ang kahoy para manatiling mayroon tayong mga dahon na yabong na pinagkukuhanan ng carbon dioxide, ng oxygen. And ano pong reaksyon nyo dahil isa po kayong napili ngayong araw bilang bigyan ng parangal? Of course, definitely I'm flattered. Ako'y tuwang-tuwa dahil I consider it one of the most prestigious awards. Actually, I received several awards in the past, recognitions, but then I consider this TOFIL award as one of the most important, a very, very prestigious award. Mahalaga po ang inyong trabaho, lalo-lalo na sa ating kapaligiran, sa ating bansa. Para po dun sa gustong pumasok sa kaparehong larangan, ano po yung mga taglay nila dapat nakatangian? Well, ako kasi talagang number one sa akin, you must be hardworking, tapos matyaga ka, and then ako yung palagi akong prompt, hindi ako nagpapahuli sa mga submission o kahit ano. So yun lang masasabi ko lang, commitment and dedication. Maraming salamat po and congratulations po sa inyo, Ginoong Elia. Ang ikalawa pong paparangalan ngayong araw dito sa TOFIL Awards 2013 ay si Dr. Mahar Francisco Lagmay. Siya po ang Executive Director ng Nationwide Operational Assessment of Hazards o mas kilala po nating lahat bilang Project NOAA. Itong proyekto pong ito kasama ang DOST ang nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa panahon ng kalamidad.
Dr. Lagmay, kilala po kayo bilang isa sa mga namuno sa Project NOAA. Pakibigyan po kami ng ideya kung ano po ba ang Project NOAA at kung paano ito nakatulong sa ating mga kababayan lalo na sa panahon ng kalamidad. Itong Project NOAA ay isang pag-uutos ng ating presidente, no? Si Presidente Aquino. Inutusan niya ang Department of Science and Technology kay Secretary Montejo. At si Secretary Montejo ay nagbuo mula sa pamantasan ng universidad pamantasan ng Pilipinas kasama mga ibang universidad para makalap lahat ng mga research outputs na tungkol sa disasters at saka natural hazards para magamit yung pinaka-advanced technology at saka pinaka-advanced na siyensya upang maibsan natin ang mga impacts ng mga natural hazards, no? Kasi kung hindi natin gagamitin, actually ginagamit na, no? Pero pinapaganda lang, ini-enhance para magamit natin sa paglaban sa mga sakuna na dulot ng kalikasan. Ang pinaka magaling at pinakabagong pananaw tungkol sa mga natural hazards katulad ng pagbaha, paggawa ng mga storm surge, at saka iba't iba pang mga mapanganib na dulot ng kalikasan. Paano po yung nagiging pakikipag-ugnayan natin sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para maiparating po sa ating mga kababayan yung impormasyon na kinakailangan nila mula sa Project NOAA, lalong-lalo na po doon sa ating mga kababayan na walang access sa internet? Isang sistema naman ito, no? Yung internet ay isang pamamaraan lamang, no? At meron talagang sistema ang NDRRMC at ang ating mga gobyerno para ibaba ang mga informasyon at mga datos. Kasama na dito yung malawakang edukasyon ng mga tao, no? Pero kailangan pa nating pag-igtingin ito at matutunan yung lahat ng mga bagong natututunan natin tuwing nagkakaroon ng dilubyo, no? Ang ayaw natin ay maulit yung mga mali na nagawa o natutunan sa mga susunod pang mga pagsubok sa atin. Dr. Lagmay, ano po ang reaksyon ninyo dahil isa nga po kayong napiling bigyan ng parangal ngayong araw? Ito ay isang malaking honor, ano? At maganda, natutuwa kami dun sa recognition. Itong award na to ay tinuturing naming recognition sa tulong-tulong na efforts ng ating mga kasama, no? Kasama dito ang mga researchers, kasama dito yung mga namumuno, yung mga chief scientists, kasama dito yung mga nasa policy making, yung gobyerno. Ang importante kasi sa disaster efforts natin, lahat nagtutulong-tulong. Sinusubukan ng DOST Project NOAA na isama lahat ang mga gustong tumulong, no? Hindi lang mula sa gobyerno, hindi lang mula sa akademiko, kung hindi kasama yung mga nasa private sector, pati mga church groups, pati mga civil society organizations. At lahat yan mga yan, ano, kapag tayo ay nagtutulong-tulong, kasama na yung bawat komunidad, bawat pamilya, mas maganda ang ating edukasyon, mas maganda ang ating pananaw sa mga maaaring dilubyo na maganap at tayo ay mas magiging handa. At yung kaalaman na yon ang siyang magliligtas sa atin. Maraming salamat po sa inyo and congratulations po. Maraming salamat. Yan po ang ating naging panayam kay Dr. Mahar Lagmay, ang Executive Director ng Nationwide Operational Assessment of Hazards o NOAA o Project NOAA po. At dumating na po dito sa Insular Life Building sa Alabang, Muntinlupa City ang guest of honor na si Pangulong Benigno S. Aquino III. Inaantabayanan po natin ang kanyang pagdating ilang sandali lamang po at puno na po ang auditorium kung saan ginaganap po ang TOFIL Awards 2013. Isa rin po sa mga nabigyan ng parangal, ang ikatlong bibigyan po ng parangal ay si Secretary Rogelio Singson ng Department of Public Works and Highways. Kaya panuurin po natin ang ating naging pakikipag-usap sa kanya. Secretary Singson, dati po kilala ang DPWH dahil sa korupsyon. Marami po kayong ginawang pagbabago sa mga sistema para po ma-eliminate po yung korupsyon. Very briefly po sir, ano-ano po yun? Well, we had to look at how we were selecting the projects, no, na tama yung pinaggagamitan. Pangalawa, yung cost, no, na tama din yung pag-estimate, tama din yung pag-award.
Pangatlo, yung kalidad, no? So all of this, we had to look at the procedures, specifications, the way we select our contractors. But more than anything else, the success of the program is really with a good support from the President, no? Kasi kung hindi ka naman tutulungan ng mga kasama mo sa kabinete at saka ng Pangulo, eh walang mangyayari dun sa gagawin namin. And you've said good support from the President. Malaki po ang budget na nainilaan para sa inyong ahensya ngayong taong ito. How can you assure the people, sir, that mapupunta po sa dapat kapuntahan itong mga pondo? Well, as I said, we will continue to do more passionately what we're supposed to do. No? We're not saying it's a perfect organization dahil alam mo, yung old habits sometimes are difficult to change. No? So we just have to continue and make sure that we institutionalize the changes. No? So kasama sa policies, kasama sa procedures, we've changed a lot of the procedures, including the way we construct roads. No? Ano-ano po yung mga priority projects na aabangan po ng taong bayan ngayong taon mula sa DPWH? Ang priority pa rin namin is ayusin the over 31,000 kilometers of national road. Yan po, nakikita nyo ang pagdating ng panauhing pandangal sa The Outstanding Filipino Awards o TOFIL Awards 2013. Ito po ang live coverage ng telebisyon ng bayan at ng RTVM mula po dito sa Alabang, Muntinlupa City. At nag-umpisa na po ang programa, kaya panoorin po natin. Please be seated. Ladies and gentlemen, to welcome the President with his opening remarks, we would like to call on the 2013 TOFIL National Chairman, JCI Senator John G. Enerio. I am proud to be a Filipino. These words were echoed in the halls of Congress on July 22, 2013, when His Excellency President Benigno C. Aquino III delivered his State of the Nation address. Welcome, Mr. President, to the 26 years edition of the Outstanding Filipino Award, or TOFIL. Solidly, TOFIL has become an institution born by many years of hard work and as a celebration of the time-honored tradition of excellence, dedication, and fidelity, exemplified by our senior heroes in the task of building a fair, free, peaceful society, and we salute the 2013 TOFIL awardees. Mr. Arsenio B. Elia, Awardee for Environmental Conservation and Sustainable Development. Dr. Alfredo Mahar Francisco Lagmay, Awardee for Geology and Earth Science. DPWH Secretary Rogelio Singson, Awardee for Government and Public Service. They will be joining the 121 other Filipinos who were awarded by TOFIL for the past 25 years. JCI Senate Philippines and Insular Life Assurance Company Limited, cognizant of the importance of pursuing through the years the TOFIL Award, unwaveringly believe on the value of Filipino excellence and social commitment, not only as a form of national recognition, but as a channel to inspire a whole generation of Filipino achievers to strive, to serve, and to shine in their respective fields of endeavors, knowingly or unknowingly by the public. In behalf of JCI Senate Philippines, an organization of a select group of men and women who in their own merits are recognized also by their outstanding achievements and contribution to Junior Chamber International, are thus conferred lifetime membership as JCI Senators. Let me emphasize that these men and women live by their JC Creed, which recognizes the giver and sustainer of life in enabling mankind to have a purpose-driven life, that brotherhood
goes beyond the sovereignty of nations, that free enterprise embodies as the first form of economic justice, that a genuine government is run by laws, not by men, that the human person is where earth's great treasure lies, and most importantly, service to humanity is the best work of life. Mr. President, Mr. Alion, George Lim, our 2014 President, TOFIL honorees, past TOFIL honorees, dignitaries, JCI senators, friends, ladies and gentlemen, a pleasant morning to each and everyone. Daghang salamat. Marami rin pong salamat, JCI Senator John G. Enerio. We now come to one of the highlights of the TOFIL Awards, the presentation of our 2013 honorees. We would like to call the chairman of the Board of Judges who selected this year's distinguished honorees, Mr. Melito S. Salazar Jr., to lead the citations of each awardee. May we now call also on Mr. Ailion and Mr. Enerio to present the prestigious TOFIL Awards, to be witnessed by His Excellency, the President of the Republic of the Philippines, Benigno S. Aquino III. JCI Senate Philippines, Insular Life Assurance Company Limited proudly present this citation as the 2013 Outstanding Filipino TOFIL honoree to Arsenio B. Elia, Environmental Conservation and Sustainable Development, for devoting 4 decades of his life studying wood anatomy at the Forest Products Research and Development Institute, for making vast scientific research contributions on sustainable methods of tapping the resin of various forest trees species that help improve the livelihood of local communities, and for helping prolong the life of trees, sustain and maximize resin production, and alleviate poverty among our indigenous communities. This citation is given this 29th day of January 2014 at the Insular Life Corporate Center, Insular Life Drive, PhilInvest Corporate City in Alabang, Muntinlupa City, Philippines. Signed, JCI Senator Hermine E. Arceo, 2013 National President. Signed, Mr. Vicente R. Ailion, Chairman of the Board and CEO, the Insular Life Assurance Company Limited. Signed, JCI Senator John G. Enerio, National Chairman, TOFIL 2013 Awards Committee. Signed by me, Melito S. Salazar Jr., Chairman of the Board of Judges, TOFIL 2013. Alfredo Mahar Francisco A. Lagmay, for being an internationally acclaimed scientist and the Philippines' foremost authority on earthquakes, volcanoes, floods, and other natural disasters, for helping spearhead the Department of Science and Technology's project NOAA, which is Nationwide Operational Assessment of Hazard, that aims to help save people and property from the ravages of natural disasters, and for advocating the empowerment of communities that leads to the delivery of accurate, reliable, and timely information on disaster response and mitigation.
Singson, 2013 TOFIL Awardee Government Public Service, for effectively turning around an agency that used to be the hub of corruption to one that sets the bar for honest and effective public service, for introducing crucial reforms in the Department of and Highways that led to billions of savings for the national government, and for staunchly advocating transformation and innovation in governance through transparency and accountability, management by mission, preferential option for the poor, and public-private partnership. Thank you very much to all our presenters and Mr. President. At this point, may we call on each of our awardees to deliver brief responses. Again, ladies and gentlemen, the 2013 TOFIL awardee in the field of environmental conservation and sustainable development, Mr. Arsenio B. Elia. Good morning, ladies and gentlemen. Well, in the past, I received several awards and recognitions, but from different award-giving bodies. But this particular award, the TOFIL award, I guess is the most important one for me. So I treasure it very much, a very prestigious award indeed. In this regard, I would like to extend my profound gratitude to everyone who goes out, who has touched my life and inspired me to get to where I am today. To God Almighty, Creator of heaven, and also the one who instilled me my deep love to indigenous people of the Philippines, a gift I will always be rewarded, I will be treasured throughout the rest of my life. To my family back home in Bicol, especially in Daet, where I came from, and to Los Baños, Laguna, my second hometown, your love has kept me strong all these years. To my superiors, peers, and friends at the Forest Products Research and Development Institute, an agency of the Department of Science and Technology, thank you very much for believing in what I was doing. And of course, to my project co-workers in the field. We have been together. We have so many great experiences, great adventures in the field. And to the funding agencies, both local and international, they have been very supportive to us because they knew that we're carrying out our projects on behalf of the environment. To the indigenous people of the Philippines whom I work with, they have been my source of inspiration, my source of joy, as I had always sensed their warm and strong camaraderie, especially during their time when they want to know the correct way of extracting resins from different resin-producing timber species in the Philippines. To Insular Life and JCI Philippines for this award, thank you for believing with us that the forest resources of the Philippines are priceless gifts that we need to protect with everything we have. This recognition inspires me, not only me, but of course my colleagues, to strive more, to reckon with, to strive more, and of course strike gold, to keep going, to dreams bigger dreams, and to scale greater heights as we show our side in helping alleviate climate change and at the same time in helping bringing back life and stability to the country's vulnerable and fragile mountain forest ecosystems. Maraming salamat po sa inyong pagkilala. Daghang salamat. Diyos mabalo sa inyong gabos. Mabuhay po ang Pilipinas. Maraming salamat po, Mr. Elia. And now for his response. Ladies and gentlemen, 2013 TOFIL awardee in the field of geology and earth sciences,
Dr. Alfredo Mahar Francisco A. Lagmay. To JCI Philippines, Insular Life Assurance Company, and judges of the TOFIL Award, thank you very much for the recognition of our efforts. I am very honored to receive this prestigious award and humbled to be among the roster of respected men and women of our nation. This award is shared with all of those whom I worked with and to those who nurture us in life's journey. To our teachers, including my parents, family, and friends, thank you. It was never a mistake to come back to the country despite the difficulties. This place is still the best home. There's familiarity and warmth in people's smiles. There's kindness everywhere. As a product of a state university, it just felt right to give back, and the heart was my beacon. This is the place where our work is badly needed and can be of service to many. To work in the Philippines as a scientist is compensated fully by psychic income. I hope that many feel the same way, that no matter what the circumstances are, doing what we do best and doing it together, each with selfless motivation, our nation forward. In small steps, with focus and dedication, in each of our chosen fields, it can be done. We just have to believe, labor, and wait. Again, thank you very much for this great honor. Thank you very much, Dr. Lagmay. And now for his response, ladies and gentlemen, the 2013 TOFIL awardee in the field of government and public service, Secretary Rogelio L. Singson. Thank you very much. His Excellency President Benigno S. Aquino III, Secretary Sani Coloma, JCI Senate National President Mr. Hermin Arceo, Insular Life Chairman and CEO Mr. Vicente Ailion, JCI Senator John Enerio, and other JCI Senate officials, to my fellow awardees, friends, ladies and gentlemen, good morning. Allow me to take this opportunity to thank JCI Senate Philippines and Insular Life for this TOFIL award, which means so much to me, my family, and my friends, and especially to the DPWH family. Considering the many turbulent waters that I have to go through while on this job in the past, especially early in January, which even made me consider not to accept this award. Anyway, thank you to JCI Senate Philippines and to Insular Life. I would also like to dedicate this award to my father, the late engineer Atanasio S. Singson, who himself was the DPW electric engineer at one time in his life, and who showed us, his children, what a good and dedicated public servant was all about in his simple and humble ways. I would also like to thank my wife, Bingay, and my children and my siblings who are here for supporting my decision to be in government service again, which meant the loss of privacy and family time because of the demands of my work as the DPWH Secretary. Many of my siblings are also recipients of complaints and suggestions from their circle of friends on work of DPWH around the country, from collecting compensation for right-of-way taken by government many, many years ago to potholes and repairs and roads needing repairs to as close as traffic the night before. Anyway, please don't get me wrong. I do appreciate feedback. At least people are much more involved. And I really don't mind receiving constructive criticism, especially with good suggestions. Allow me also to thank the leaders and members of the covenanted Catholic community where I belong, the Ang Ligaya ng Panginoon community. With some leaders I invited today
because they are very much responsible and the reason why I accepted the position of DPWH Secretary. The leaders here present, led by our senior coordinator, Attorney Spanky Meer, and the other senior leaders were all attending, including myself, a leaders' retreat sometime last May 2010 on heroic leadership, when the offer was made to make myself open to the position of DPWH, which eventually, after prayers and discernment from all of us, led me to give up my comfort zone in the private sector and go into the deep, to be a disciple on mission in the workplace. I thank them most especially for their continuing support and prayers as I continue to take on the challenges and even brave turbulent waters, knowing that I am doing my work in DPWH for love of God and love of country. Thank you to my brothers and sisters in Ligaya ng Panginoon. I also would like to thank my colleagues from the Department of Public Works and Highways and the members of my management committee who made it here today, because they help in pursuing the Daang Matuwid direction of President Aquino and who continue to support our good governance and anti-corruption reform program. This recognition is not just mine, but for the whole DPWH, who share our vision of a new DPWH image and giving our people good and honest public service. We can assure everyone and the general public that we will continue to work more deliberately and passionately. Government funds given to DPWH will go to the right projects at the right cost, right quality, and done right on time by the right people. Finally, and most compelling and more importantly, I would like to thank my boss, President Noynoy Aquino, for the opportunity given to me to be of service to the country as DPWH Secretary. I especially thank him for the trust and confidence and his continuing support for the programs and reforms and even his guidance on good governance and anti-corruption in line with the policy of Daang Matuwid. I consider it a great honor being a member of your cabinet, and from the bottom of my heart, Ginoong Pangulo, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo. Thank you very much, Secretary Singson. Ladies and gentlemen, another round of applause, please, for our 2013 TOFIL awardees, Mr. Elia, Dr. Lagmay, and Secretary Singson. Ladies and gentlemen, to introduce our guest of honor, we now call on the Secretary of the Presidential Communications Operations Office, the Honorable Herminio Sunny B. Coloma. Friends, ladies and gentlemen, His Excellency Benigno S. Aquino III, President, Republic of the Philippines. Maraming salamat po. Maupo tayo lahat. Secretary Sunny Coloma, Mr. Vicente Alion, Mr. Hermin Arceo, Mr. John Enerio, Mr. Mayo Jose Ongcinco, Mr. Melito Salazar Jr., of course, the outstanding Filipino awardees for 2013, Secretary Rogelio Singson, Dr. Mahar Lagmay, Mr. Arsenio Elia, former Associate Justice of the Supreme Court Adolfo Ascuna, members of the Junior Chamber International Inc., Philippines, officials and employees of Insular Life, Congressman Pagdilao, former TOFIL awardees, fellow workers of government, honored guests, ladies and gentlemen. Meron po tayong kasabihan, kung gusto, may paraan, at kung ayaw, nagdadahilan. Karangalan ko pong makiisa sa inyo ngayon sa pagbibigay pugay sa tatlong individual na nagsabuhay ng kasabihang ito. Imbis na magdahilan o magsulong ng pansariling interes, ginusto ni Ginoong Arsenio Elia, Dr. Alfredo Mahar at kalihim Rogelio Singson na maglingkod sa kanilang mga kapwang Pilipino. Gumawa sila ng paraan upang makiambag sa pagpapabuti ng ating lipunan. Karapat-dapat nga po talaga silang matawag na outstanding ng mga Pilipino.
Pag-usapan po natin sandali si Secretary Babe Singson. Komportable na ang kanyang buhay noon sa private sector. Mataas na ang kanyang posisyon. Pero nang tawagin natin siya upang sumabak sa serbisyong pampubliko, hindi niya sinabing, "Sir, pass muna ako. Iiwas na lang muna ako sa stress." Pumayag siyang mamuno sa Department of Public Works and Highways. Hindi birong sakripisyo ito, lalo na dahil may reputasyon na noon ang DPWH bilang isa sa pinakakorap na ahensya ng pamahalaan. Nang maupo bilang kalihim, hindi lang paglalatag ng semento at asfalto ang pinagabalahan niya. Nagpasimula siya ng isang panibagong kultura ng profesionalismo at katapatan. Dahil po dito, hindi bababa sa 19 bilyong piso ang natipid ng kanyang ahensya mula Hulyo 2010 hanggang Nobyembre 2013. Ito po ay nagmula dahil sa pagsasaayos ng mga proseso ng bidding. Isipin lang po natin sandali kung ano ang katumbas niyan. Ang isang classroom po, tinatayang 800,000 piso ang halaga. Sa ganitong kwentahan, 23,750 classrooms pa ang katumbas ng natipid ng DPWH sa pamumuno ni Secretary Babes. Tunay nga po, kapag si Kalihim Babes ang pumirma sa isang proyekto, alam mong sulit ang gagastusin sa kaban ng bayan at hindi mapupunta sa bulsa ng kung sino lang. Kung babalikan ninyo ang mga ginawa kong sona nitong nakaraang mga taon, makikita niyo madalas kong ibida si Kalihim Babes. Hindi ako magsasawang magbigay ng papuri sa kanyang kakayahan na mapanatili ang mga nagawang positibo. Habang hindi natatakot na humarap sa mga bagong hamon at nagpapatupad ng mga reformang napapakinabangan ng maraming Pilipino sa literal na konkretong paraan. Alam po nyo kung meron man akong hindi nagustuhan kay Secretary Babes dahil pagkausap ko po sa telepono at sasabihin ko sa dulo, "Thank you, Babes. Marami pong nakalingon sa akin at iniisip ko sino ang kausap ko." Lalo na po media. Si Dr. Mahar Lagmay naman ang nagpakita sa atin kung paano magagamit ang teknolohiya upang mapangalagaan ang mamamayang Pilipino. Hindi po kalabisang sabing revolusyonaryo ang kontribusyon ng Project NOAA na nabuo dahil sa pagsusumikap ni Dr. Lagmay sa ating kakayahang maghanda, tumugon at makabangon muli kapag tumama ang kalamidad. Ang mga bagay na winiwido-wido at dinadaan sa tansyahan dati, naunawa na natin ng ayon sa totoo at mas mapagkakatiwala ang datos ngayon. Hindi na nga po kagulat-gulat na kinikilala na tayo sa buong mundo bilang ehemplo ng weather forecasting. Sa unang pagkakataon nga po, sa loob ng mahabang panahon, hinahangaan ang isang teknolohiyong inisip, plinano at ipinatupad ng Pilipino. Dito sa Pilipinas, para sa kapwa Pilipino. Para po talagang isang high-tech na people project NOAA. Pinagtagpo-tagpo nito ang kalamang hawak ng mga eksperto, local government unit at ahensya upang magkaroon ng pakinabang sa kalakhang lipunan. Gusto ko rin pong sabihin na ang pagbibigay ng ganitong parangal kay Dr. Lagmay ay isa rin pagsaludo sa mga scientists at iba pang dalubhasa na piniling manatili sa Pilipinas at gamitin ang kanilang kaalaman at karanasan para sa pakinabang ng mga kapwa Pilipino. Samantala, sige sa inyo, lamang manggaling sa isang ekspertong malalim ang kaalaman, hindi lamang sa kanyang larangan, kundi pati na rin sa mga komunidad na maaaring makinabang sa kanyang mga matutuklasan. Sa tulong ni Kalihim Babe Singson, Dr. Mahar Lagmay, Dinong Arsenio Elia, nasusukli natin ang pagtitiwala yung pinagkaloob sa atin ng mga mamayan noong 2010.
Idagdag na rin po natin, lalo na ngayon lumalalim ang diskurso ng climate change at disaster risk sa buong mundo. At nasa sentro ng usapin ang ating bansa. Hindi pa po tapos ang inyong trabaho. Sa paggawa mo ng mga kalsada at tulay na hindi agad-agad magigiba ng sakuna, sa paggamit ng teknolohiya upang alamin ang mga nakabadyang kalamidad, sa paghubog ng mga komunidad gamit ang agham upang makiambag sa kinabukasang ligtas at nangangalaga sa kapaligiran, inaasahan pa rin po kayo. Naway magpatuloy po ang inyong paglilingkod at ipamahagi ninyo ang inyong kaalaman upang dumami pa ang mga Pilipinong tutugon sa mga hamon ng kinabukasan. Patunay po kayong tatlo. Mula man sa magkakaibang larangan, iisa ang ating layunin, ang makapaglingkod sa mga Pilipino at makapagdala ng malawakan at pangmatagalang pagbabago sa Pilipinas. Para sa akin, ganyan ang ibig sabihin ng outstanding. Nagpapakahusay, hindi para sa sarili, kundi para sa mas nakakarami. Ginawa ang lahat upang ang maipamana sa susunod na salinlahi ng Pilipino ang isang lipunang masagana, hitig sa pagkakataon at tumatamasa ng malawakang kaunlaran. Alam po nyo, talagang itong tatlo nating awardees ngayon, kung ating pong iisipin talaga, kung kanya-kanya ang ginawa, hindi humagakampanan ang kanyang obligasyon. Nandiyan sa pangangalaga ng ating kagubatan, pag tuloy natin pabayaan ito, siyempre dagsa ang flood, dadami po ang kailangang ma-monitor ni Dr. Manghas na siya naman Secretary Singson kung ano pa ang dapat kumpunihin. Kung kanya-kanya, pare-pareho silang papalpak. Dahil nagtulungan, talaga naman pong nagkakaroon tayo ng hitik na solusyon na talaga naman pamatagalan. Gusto ko rin pong pasalamatan lahat ng asiwa nitong ating pong awarding ceremony. Alam po nyo sa gobyerno, para kadalasan ang karapatan mo na lang ay ma-criticize. Ngayon po, nare-recognize. At hindi na po para sa akin, pero dito nga ho sa tatlo at iba pang kawani ng gobyerno na talaga naman pong ginagawa ang tama para sa kapwa Pilipino. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyo. Thank you, Mr. President. May we request His Excellency to please remain on stage for the photo opportunity with the awardees. Again, we call on stage our awardees. Mr. Elia, Dr. Lagmay, and Secretary Singson. Inyo pong napapanood ang special coverage namin sa The Outstanding Filipino Award 2013 na kasalukuyan po nagaganap sa Insular Life Building sa Alabang, Muntinlupa City, kung saan naging panauhing pandangal ang Pangulong Benigno S. Aquino III. Siya po ay nasa stage kasama ang tatlong mga awardees para sa taong 2013. Isa po dito si Secretary Rogelio Singson ng DPWH, si Dr. Mahar Lagmay ng DOST na Executive Director ng Project NOAA, at si Dr. Arsenio Elia na isang forester mula po sa DOST na tumulong po sa mga mamamayan natin sa kabundukan na ma-preserve ang mga puno at ang kalikasan, and at the same time ay mabigyan sila ng sustainable na kabuhayan. At matapos po ito, inaasahang magbibigay ng press briefing, ng interview sa media ang Pangulong Aquino at upang sagutin din ang ilan sa mga katanungan ng ating mga kasamahan sa media. Pinuri ng Pangulo sa kanyang speech sa TOFIL Awards ang tatlong awardees ngayong araw dahil sa pagsisilbi at pagpapanatili ng pamumuhay ng mga kapwa Pilipino imbis na pagsulong ng kanilang mga sariling interes. Si Secretary Rogelio Singson na isinakripisyo ang mataas na posisyon sa pribadong sektor
para sa serbisyo publiko at isinaayos ang sistema sa DPWH para maiwasan ang korupsyon. Si Director Mahar Lagmay na ginamit ang kanyang kaalaman para makasagip ng buhay sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon sa panahon ng kalamidad, at si Ginoong Elia na pinangalagaan ng kapaligiran habang tumutulong sa pangangailangan ng mga mamamayan. Umaasa ang Pangulo na magtutuloy pa ang kanilang paglilingkod sa kapwa Pilipino at dadami pa ang tulad nila na tutugon sa hamon ng kinabukasan. Ang tatlong awardee umano ay nagbibigay ng magandang kahulugan sa salitang outstanding. Ang pagpapakahusay di para sa kanilang sarili kundi para sa mas nakararami pang Pilipino. Samantala po, ang napapanood nyo rin po ang aming special coverage sa www.rtvm.gov.ph at magsisimula na pong sagutin ng Pangulo ang mga katanungan ng media. Panoorin po natin. Ayon po sa mga senador ay siyang sagot upang masawata po yung mga karumal-dumal na krimen po na nagaganap sa bansa. Ito po ba ay susuportahan nyo? Kailangan kong pag-aralan yan. No? Pero alam niyo, nung araw, isa sa mga diskusyon namin na aking ina, at in death penalty na ako'y kongresista, parang yun ang tinatalakay, dapat ba i-abolish, etc. Napag-alaman natin, pati na rin doon sa mga mas senior sa atin sa gobyerno, mga abogado, kasabay ko sa kongreso, na sila ay may paniniwala na hindi perpektong ating sistema ng hustisya. For instance, yung habang tayo na doon sa kongreso ng mga panahon na yun, yung ating public attorney's office, talagang dagsa-dagsa ang kanyang mga kaso. Meron umabot na, hindi ako nagkakamali, 35 hinahandle na kaso sa isang gabi. Kuminsan umaabot pa ng doble nun. So, ang tanong, nabigyan ba lahat ng kanyang karapatan na mapagtanggol na sarili sa korte? Yung bang talagang kakasigurado ba tayo na inosente ay hindi mako-convict? At sad to say, no, yan ay work in progress pa rin. No? Hanggang hindi tayo nakakatsak na talagang nabigyan lahat ng kanyang hustong karapatan para ipagtanggol ng kanyang sarili, yung pag tayo may sinintensyahan ng kamatayan na, wala nang bawian yun. So, palagi ko kailangan pag-aralan ng gusto yan. Siguro at the most, at this point in time, pag may death sentence, yung na-convict at tunay na kriminal, yun lang ang natagal natin sa pagkakataon na gumawa ng krimen. Pero yung deterrence, palagay ko hindi kompletong hindi yan ang kaisa-isang solusyon para sa deterrence. Mas deterrence siguro yung katiyakan na makukulong ka o mahuhuli ka pag may ginawa kang krimen. At yun ang puspusan natin ginagawa. Follow-up lang po, Mr. President. Katanggap-tanggap po ba sa inyo yung mga kataga na lumalala po yung krimen sa ating bansa? Baka may ganong perception dahil tayo mas nag-ihigpit sa pagkuha ng datos. Kamakailan, alam nyo, batid nyo, na marami mga membro nating kapulisan o may mga membro nating kapulisan ang pinapaliwanag kung bakit hindi kompleto yung kanilang mga blotter at bakit hindi kompleto ang pagre-report ng kanilang crime statistics. No? So, may kasabihan, kailangan para tama ang solusyon, kailangan tama ang pag-analisa ng problema. Kung itinatago o hindi pinapaalam yung mga dapat isolve na mga krimen, no, dahil gusto magpaganda na kanilang crime solution report, hindi natin nasusolve yung krimen na yan. So, pwede magkaroon ng perception na dumami ang krimen dahil nga mas angkop yung datos o mas pinupuno at mas tama yung datos natin nalilikom ngayon. Pag nalikom naman po natin ang buo yan, palagi ko yung solusyon ay kasunod na. Para makafocus ka ng yung anti-crime efforts, for instance, tutulong yung statistics. Pag inahanap nyo yung mga iba't ibang modus operandi, tutulong yung tamang crime statistics and so on and so forth. Noong dating parang style nung tatlong matching, di ba? Walang nakita, walang narinig, walang sasabihin. Wala akong solusyon doon. Dasta lang po, Mr. President. Ano po mababanggit nyo sa giit ng ilang kongresista na i-certify nyo bilang urgent ang anti-dynasty bill na ayon sa kanila ay matagal ng overdue? Well, gusto ko mabasa sana ng kabuuan yan. Marami tayong pinag-aabalahan sa kasalukuyan, both on the domestic and in the international scene. So, gusto ko makita lang lahat ng detalye muna. At hingi ako ng pamunin, hindi yan ang isa sa pinakamataas sa priority natin sa kasalukuyan. Pero pag nakita nga ho natin at talagang doable, bakit naman hindi? Pwede ko na po ba isingit? Ano po yung mga prioridad nyo po na isa-certify bilang urgent?
sa bills ngayon, well, yung marami, no? Marami ang concern sa atin. For instance, nababahala tayo na meron tayong, in effect, obligasyon sa pensyon ng kapulisan kasundaluhan na hindi funded pagkatagal-tagal. Ibig sabihin, hindi sila membro ng GSIS. Yung obligasyon na yan, lampas 50 bilyon last year. Aabot ng mga 80 plus billion sa 2016. No, at ulitin ko, galing sa budget to at medyo malaki ang kinukuha sa budget nitong pagbabayad ng kanilang pension and benefits. Ito rin nagiging hadlang para makakuha tayo ng dagdag na pulis at sundalo, lalo sa sundalo, kung saan napakarami ang kailangan natin. Mga 20,000 sa anin ng kasundaluhan. Okay. Bakit di natin makuha? Pag kinuha natin under the present terms and conditions, lalaki lalo yung pinopondohan na wala naman talagang pinagkukunan dahil nga sa kapabayaan nung araw. So, ang merong panukalang batas ngayon na kung saan iwawasto natin yung sistema na kung meron tayo ipinapangako sasama dito sa serbisyong to, makukuha nila yung takdang benepisyo dahil may sistema pahiralin kung saan mapopondohan yung tinatawag na seed capital para maitayo yung pension system o may membro sila ng GSIS at mabawasan na yung pressure sa budget na talaga naman palaki ng palaki at lalaki pa lalo kung hindi natin i-address yung issue na tinatawag ng indexing of benefits to current salaries. Ibig sabihin po noon, pag tumaas ang sweldo ng mga aktibo sa serbisyo ngayon, yung retirado ay tumataas rin ang kanyang pensyon at benepisyo na ulit walang pinagkukunan. At maski sino kausapin natin na nagmamahalan ng isang pension system, may seed capital, i-invest mo, yung kita nito ang isang pampantustos ng mga obligasyon. Kung wala namang in-invest na seed capital, di wala kang kikitahin na pambayad dito sa lumalaking obligasyon. So ulit, no, hindi biro na 2013 nasa 50 plus billion and by 2016, 80 billion na. Lalo na dahil sa national budget, yung tinatawag nating hindi encumbered, no, hindi kasama sa PS at sa MOE. At the 2 trillion level, it's about 600 billion. So, if it's 80 at over 600, it is a very sizable amount already. That will not enable us to fund other worthwhile projects like school building, road building, etc. Okay. Maraming salamat po, Mr. Okay, President. huli pong tanong, galing po kay Inandolong, Solar TV. Good morning. Good morning, sir. Sir, may we know your directives regarding the possible spoilers for the peace process, including the BIFF, which just soon after the signing of the Normalization Annex had an encounter with government troops? Yung BIFF, I understand, the current operations are due to the fact that they were engaging in harassment activities situated along the banks of the Pulangi River, sniping attacks, and so on. So the AFP, in its role to protect our people, is going on these operations to prevent these lawless activities from inflicting harm on our populace and to seriously degrade their abilities to again act as spoilers. Ngayon, siguro batid naman ng lahat, merong mga grupo tulad ng Abu Sayyaf, for instance, na nakikinabang sa pananatili ng tinatawag na status quo sa Mindanao kung saan may kaguluhan, lalo na po dito sa mga saklaw ng arm. So, inaasahan po natin dito sa pagkapirma nitong agreement natin at yung annexes at nangyayari na po na nagkakatulungan ang MILF at ang gobyerno para masugpo itong mga lumalabag sa ating mga batas at lalo pang magiging mas maigting ang pagtutulungan ng bawat isa at lalong mahahabol natin lahat nga nitong mga desididong gumawa ng karahasan sa Kamindanao. Sir, the government has been firm on the legality, the constitutionality of the pending agreement. May we know what other challenges you see? Do you expect the draft bill in particular to sail through Congress? And do you also see or optimistic that the plebiscite will turn out in favor of the administration's plan? Well, siyempre papunta sa Kongreso, merong mga nag-aalala tayong konti or siguro na makiusap tayo na wag natin pairalin yung kaba. Baka meron dyan na hindi pa kompleto ang impormasyon at meron tinatawag na fear of the unknown. Pinipilit po natin mula nung umpisa na maging very transparent sa lahat ng pinag-uusapan para walang kagulatan.
Kanina nabasa ko sa isang dyaryo na merong isang kinatawan, ang tinatanong niya, bakit kailangan may provision na pwedeng tingnan ang saligang batas at baguhin kung kakailanganin. No? Hindi naman nag-ibig sabihin nun na ikinomit natin na babaguhin yung saligang batas. Pero yung saligang batas mismo, nakasaad doon ang mga paraan kung paano pwedeng amendahin. At pwede itong imungkahi nga ng sino mang mamamayan. No? So, kagad, para iniisip nga, pati yung insinuation na ito hindi nakabase sa saligang batas, sana matingnan lahat ng panukalang ilalabas ng Transition Commission at doon tingnan bawat detalye kung merong nga na hindi kalinsunod ng saligang batas. At kung meron ako po unang magugulat dahil mula sa umpisa, ang framework kaho ay dapat yung nakasaklaw na sa saligang batas para mas madali natin mapatupad itong pag-uunawan. Sir, yung acceptance naman po sa tao through the plebiscite, are you also optimistic about this? And if in case, is this our only solution to the Mindanao peace problem, or do we have a plan B maybe? Siguro ang sentro mensahe dito, no? Baka later on maraming tututol bakit ang dami binibigay na benepisyo sa Bangsamoro, kunyari wealth sharing. Siguro dapat natin tandaan na napag-iwanan, no? Lalo na po itong ARM. Ngayon gusto natin maging parehas at patas sa bawat Pilipino. Yung napag-iwanan po, dapat naman siguro mabigyan ng tinatawag nating affirmative action or accelerated action para mas mapabilis na maipantay sa lahat. So, yun naman po palagay ko ang nadama ng kabilang panig at kaya naman sila rin ay maraming concessions na ibinigay sa atin. Pag ito pong lahat ay naipaliwanag sa taong bayan, no, palagay ko the overwhelming majority will say that if this is a necessary step, no, to get to peace, then they will wholeheartedly support it. Thank you, sir. Thank you, Mr. President. At magandang umaga po sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Okay? See you in Malacanang. Yan po ang naging maikling press briefing ng Pangulong Benigno S. Aquino III. Siya po ay tinanong ng about matters regarding peace and order situation at maging ang panukalang pagbabalik ng parusang pangkamatayan o parusang kamatayan laban dun sa mga gumagawa ng karumaldumal na krimen. Ang naging sagot ng Pangulo, siya ay pag-aaralan niya ang naturang issue, ngunit anya dapat tutukan muna ang pagsasaayos ng sistema ng hustisya at pagpapataw ng kaparusahan sa bansa at maging ang pagpapabuti ng crime deterrence o yung pagpigil sa pagkakaroon o paggawa ng krimen bago pagtuunan ng pansin ang pagbabalik ng death penalty. Tinanong din ng Pangulo tungkol dun sa mga batas na nais niyang i-certify o bigyang prioridad ngayong taon. Anya, isa sa mga dapat tutukan ng Kongreso ay ang batas na magpapabuti o magsasaayos sa pension system ng GSIS. Isa rin sa mainit na naging topic ng mga katanungan ng ating mga kasamahang mga reporters ay patungkol dun sa katatapos lamang na paglagda sa Normalization Annex ng Peace Agreement at ang naganap na engkwentro o pagkakainitan sa pagitan ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ng Pangulo, nirerespeto at umaasa siyang irerespeto ng magkabilang panig ang napirmahan ng peace agreement, ngunit hindi daw titigil ang pamahalaan sa pagprotekta sa taong bayan laban sa mga masasamang elemento na nais maghasik ng kaguluhan sa bansa. At dinipensahan ng Pangulo rin ang constitutionality ng kalalagda lamang na peace agreement at sinabi niyang positibo siyang susuportahan ng taong bayan ang naging mga kasunduan ng pamahalaan at ng Moro Islamic Liberation Front, ngunit kinakailangan lang na ipaliwanag itong mabuti sa kanila.
At inyo pong natunghayan ang aming special coverage ng The Outstanding Filipinos Awards 2013 mula po dito sa Alabang, Muntinlupa City. Samahan po ninyo kaming muli sa aming mga susunod pang live coverage na magmumulat at hihimok po sa ating mga Pinoy na makaisa at ibahagi ang ating kakayahan na magpamana ng isang magandang kinabukasan sa ating kapwa Pilipino. At bago po ako magpaalam, nais po namin pasalamatan Mr. Vincent K. Ailion, ang Chairman of the Board and Chief Executive Officer ng Insular Life, Mr. Mayo Jose Ongcinco, ang President and Chief Operating Officer ng Insular Life, JCI Senator Hermin Arceo, JCI Senate Philippines National President po siya, at si JCI Senator John Enerio, TOFIL National Chairman. Gayon din po, nais naming pasalamatan para sa coverage na ito ang Insular Life Assurance Corporation Limited at JCI Senate Philippines. Sa ngalan po ng Telebisyon ng Bayan, PTV4 at ng RTVM, maraming salamat po sa inyong pagtunghay sa aming special coverage ngayong umaga. Muli, ako po si Cathy San Gabriel. Maraming salamat at magandang umaga, Pilipinas.